Hello guys, makulimlim nga ang panahon kung makikita nyo naman. Pero naisipan ko pa talaga na maglinis ng sasakyan. Ngayon pa talaga, ngayon pa na makulimlim ang panahon. Kasi yung mga nakarang araw, sobrang init naman. Kaya tinatamad ako. Sobrang init talaga, ilang araw na. Kaya kung makikita nyo yung Bermuda grass namin, color brown na. Hindi rin naman namin ito dinidiligan. Dinidiligan ba yan? Uy, hindi tayo magiging boba for today's video. So, eto na lang gagawin ko guys. Bahala na ako umulan man o hindi. Basta ang gagawin ko, maglinis ako para ako pagpawisan. Kasi sobrang pawis ko din talaga kahit sa pagtulog. And papalit nga ako ng damit. Kasi pinagpawisan na talaga ako. Wala pa man, nagpawisan na talaga ako. At ewan ko, siguro mula nung nagkasakit ako hanggang ngayon, hindi pa ako pinagpapawisan ng sobrang pawis. Kaya eto na lang gagawin ko, umulan man o hindi, kailangan ko maglinis para pagpawisan ako ng todo. Kasi pag, yun nga, tulad ng sabi ko, kahit sa pagtulog ko, as in, nagigising na lang ako kasi nagsasabaw talaga ako. So, ito yung siguro time na rin para, para magpapawis ako. Pero hanggang ngayon, meron pa rin akong konting ubo. Konting ubo. Yung ubo na alam mo yun, yung inuubo ako, pero pag nakalimutan ko, hindi ako inuubo. Pero pag naalala ko na, may ubo pa pala ako, saka siya kakati, mangangati yung lalamunan ko, tapos ako iuubo ng uubo. Hello guys! Unahin ko muna dito sa likod, sa loob kasi. Dito sa likod, hindi naman siya masyado yung madumi. Sa unahan lang, hindi mo sinasakyan. So yun nga guys, kahit dyan, inuubo pa rin talaga ako kasi nangangati yung lalamunan ko. Pero pag nakakalimutan ko talaga, hindi ako inuubo. Lili ako ng bimbo kasi masyado akong pinagpapawisan. Kung kailan uulan or madilim yung saka naman ako kakaisip naman. Pero okay lang, para sabi ko pagpawisan talaga. Kasi kahit sa pagtulog ko, masyado akong pawisin. So yun nga guys, inuna ko muna dito sa loob, lalo na sa pinakalikod kasi malinis naman doon. Walang nasakay. Tapos nandito na ako sa harapan para naman eto. Yung sa driver seat lang talaga yung madumi. Yung sa akin lang talaga. Yun lang. Ito na tayo guys sa kabila. Ito lang yung pinakayaw ko sa pag-linis nito kasi linis ito. Nasabi ko na ata dati, ang rason kung bakit ayaw ko magpa car wash kasi unang-una, liban sa sayang, hindi rin kasi ako kontento sa linis. Hindi rin isang kontento kaya ako na lang, di ba? Tsaka sayang talaga. Okay. Kaya pag naglilinis ako ng tagal. Lalo na kung may kasama pang wax. Kasi babak ko pa ang tagal. Yeah. Init. Pero okay na ito para pagpawisan talaga ako. Ito lang talaga yung pinakaayo ko sa pag naglilinis ako ng sasakyan, lalo na sa loob kasi sobrang kulog, ang init-init, taga-pawis din talaga ako. Pero tulad nga sabi ko, gusto ko na rin to para pagpawisan ako ng ayos at madami. Profuse sweating. Uy! So ito na guys, tapos na tayo sa loob, so dito naman tayo sa labas. So mano-mano lang tayo kasi wala tayong hose, kaya magtabo-tabo lang tayo. Tapos ayun, sinasabon ko siya at the moment. Uy! Tapos ayun, hindi ko naman siya paikintabin, hindi ako magwa-wax ngayon kasi alam ko kulang yung oras. I mean, kulang yung oras para matapos ang araw na mawawax to kasi pag winax ko pa to matagal tas ibabuff ko pa, kaya siguro ito na lang muna. Pero ang ganda rin talaga kasi ng ng outcome pag winawax yung sakyan, ito lalo na pag pag halimbawa bagong wax tas bagong buff kasi nag-i-slide na lang yung tubig ulan tsaka alikabok. So yun, tapos na ako dito sa sa unahan, dito naman ako sa sa taas. Gumamit ako dyan ng pampatangkad kasi hindi ko naman talaga abot. Kahit anong gawin ko, hindi ko abot. Dati abot ko, kaso nga lang nung pinataasan ko to, hindi ko na siya abot. So kahit sa isang side ako, hindi ko rin abot yung kabilang side. Kaya kailangan natin ng pampatangkad yan. Diba? Pads at problems ulit. So tapos na rin ako sa labas, sa taas. So babanlawan ko siya para hindi magkaroon ng marka-marka yung mga sabon-sabon. And then pagkatapos niya dry up, tapos yung mga magkabilang gilid naman, ganoon naman. Okay? So dito na ako sa gilid ngayon. Ito sabon. Ang ginagawa ko sa pag naglilinis ako nito, etong unahan, tapos sa taas, tapos banlaw, tapos pagkabilang gilid. And ito muna pala isang side na gilid. Sabunan ko uli, tapos babanlawan, then kabilang gilid, and then banlaw, and then yung sa likod naman, ganun, para hindi masyadong nag-i-stay yung ito naman buo, para hindi masyadong nag-i-stay yung sabon.
And then, i-dry up ko na siya using Xiaomi cloth. Ay, hindi pala Xiaomi, ano pala to? Chamois. Chamois. Hindi, tapos inayos ko pa nga yung pronunciation dati. So, hindi, Kamua. Mali pa rin pala. So, yun, Xiaomi cloth. So, dun ko lang din yung nalaman. Yung pronunciation nun, Xiaomi cloth. So, hindi naman kasi tayo nagamit nun dati. Kaya hindi natin alam. Nakikita lang natin pero hindi natin alam. So, nandito na ako sa likod, guys. Last side na to. Tapos na rin tayo. So, ayun. So, actually, nililinisan ko to. Hindi dahil gagamitin ko. Nililinisan ko dahil itatago ko kasi ang mahal-mahal nga naman ng gas. So, hindi ko naman siya magagamit. Ayoko namang lumabas kasi mahal ng gas dito, promise. Nakakasama ng loob. Kaya lilinisan ko siya para itago. Usually kasi 'di ba, maglilinis ka ng sasakyan para gamitin mo. Para pag lumabas ka, yung sasakyan mo sign of your fall eyes. Wow, center of attraction yun. Kasi syempre nagkikintab, ang linis-linis. Ang sarap-sarap pa naman sa mata makakita ng sasakyan na, alam mo yun, kahit hindi bago, basta malinis, parang bago na rin. Kaya yun. Pero ako, maglilinis ako ng sasakyan para itago ko. Itatago ko siya kasi ang mahal-mahal ng gas. So siguro lalabas ko na lang siya pag halimbawa bumababa na yung gas. Pag afford na natin o di bumili ng gas. Kasi masiba pa naman talaga sa gas no? Yung sasakyan na to. Tsaka yun nga, nilinisan ko na rin siya kasi nakikita ko sa feeds sa Facebook yung nakikita ko na naman yung may ahas na sasakyan. So napaparanoid ako kaya sabi ko silipin ko baka meron. Yun ang kinakatakutan. Kasi ako pa naman pag halimbawa okay yung sasakyan ko tapos nakaano siya, nakagarahe. Tapos pag lalabas ako hindi na ako nag-check. So pasok na lang ako tapos yun start tapos alis. So yun, medyo na paranoid tayo doon ng very light. So kaya ang ginawa natin, sabi ko tingnan ko and then lilinisan ko and then tatago ko. Safety. Okay? Tapos na tayo guys, ito na nagagamit ko tayo ng Xiaomi cloth ng Chamois cloth. So ito na dinadry up natin para mawala yung mga tubig-tubig para mawala din yung mga watermarks niya. So tapos na rin tayo sa pagka-wash nitong sasakyan. So nag-ano lang tayo, nagpupunas na lang tayo ng mga tubig-tubig para hindi magkaroon ng marka. Para okay pa din. Tsaka kulang talaga yung yung araw o yung oras pala, kulang yung oras para makapag-wax pa tayo nito kasi medyo matagal-tagal yung pag-wax tsaka magbabuffing pa, papatuyo. Tapos aside from that, ilinisan ko pa yung yung car cowl niya tapos yung kanyang headlight kaya matagal-tagal. Siguro pagkalipas na lang ng ibang araw, sa ibang araw na lang. So ito na, last part. Nilinisan ko naman yung car mat. Ito na yung yung huli natin gagawin. Pag halimbawa kasi depende kasi sa extremity ng dumi yung car mat ng paglinis ko. Pag gantong hindi naman masyadong madumi at mga alikabok lang, punas-punas lang ng may sabon. Pero pag madumi talaga, may mga putik-putik, yan, sinasabon ko talaga at binabrush. Pero pag ganito na hindi masyadong madumi, punas lang. So yun na, final look tayo. Hindi pa siya na-wax. So siguro mga next time na lang tayo mag-wax. So ito na yung paglilis natin sa pagsama nyo sa akin. And binuksan ko din yung mga bintana para magsilabasan yung amoy niya kasi amoy kulob, amoy suka. Pero nilagyan ko na rin ng air freshener para pag ginamit natin, medyo mabango na ulit. So, medyo makintab na ulit si Boss Jeff. So, wax na lang next time. So, yun guys. So, tapos na tayo. So, sobrang pawis ko na din. At yung towel ko sa noo, mapawis na rin. So, yun guys. Hanggang dito na lang muna. Thank you so much for watching. And don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye guys.